Hi guys, good morning. So, i-demo ko sa inyo ngayon yung ating coin changer para sa ating bill acceptor. So, meron na po tayong pang sukle. So, ito po yun. Ito sa inyo. So, meron tayong bill acceptor na BV20. Tapos yung ating module para sa coin changer. Then, meron tayong coin hopper. Saka, same pa rin yung connection sa ating coin hopper yung sa last time na ating coin counter. So, yan. Coin hopper, bill acceptor. Connected lang siya dito sa ating module. So, paano po siya nag-work? So, may settings din to. Tatlong settings. Pwede natin i-cycle sa tatlong klaseng coin. So, yan. Ibig sabihin niyang 1 peso yung nakalagay sa ating coin hopper. Then 5, saka 10. So, ibig sabihin niyan, pwede kayong mag-dispense based sa kung ano yung coin na meron sa coin hopper niya. So, set natin sa 1. So, ibig sabihin niyan, pag maghulog ako ng or ako ng 20, dapat 20 yung coins na lalabas. So, yan. Kita niya 20. Then, count natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, natin 20. Ulit natin. Test ulit natin siya sa 5. So, dapat kung 5, magiging 4 dapat yung lalabas niya. So, test natin. So, yan. Meron tayong 4 na coins. Test natin ulit. Gawin natin 10. Nakaset siya sa 10. So, dapat, dalawa. Yun. So, ngayon, try naman natin yung mas bigger bill or bigger amount. So, 100. So, nakaset siya sa 10. Dapat meron tayong 10 ding coins. So, 100. Count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, set natin siya sa 5. Hindi kasi abot ng 100 yung coins ko. So, set natin siya sa 5. So, dapat expect natin ito is meron siyang 20 na coins. So, 20 coins. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, yun lang guys. Yun tong ating coin changer gamit yung BV20 na bill acceptor. So, kaya pwede siya mag-dispense ng 1, 5, saka 10. So, depende po sa inyong isiset dito kung anong coin na meron kayo. So, sa number of naman, counting, depende po sa kayang ilagay niya sa BV acceptor. So, dito hanggang 3 digits lang tayo. So, 999 yung pwede nating gawin na ano. So, yan. So, try natin ulit. So, this time, gawin natin itong 5. 5 para sa 20. Dapat meron siyang 4. So, meron siyang, sorry. Tanggal pala yung ating, ulitin natin. Tanggal. Meron siyang 4. Yan. 4. Sulit. Natin sa 10 para sa 100. So,
yan. 10. So, yun lang guys. Ilalabas ko sa Shopee din to, yung ating module na to. So, magkakoswerte siya ng $950. Mas mahal konti dun sa ibang module natin kasi may tinagdag lang ako na ano. Okay guys, don't forget to like and subscribe.